Hello! Welcome back again to my channel, and today's video ay share ko sa inyo ang aking soap dispenser. So yung soap dispenser guys, maganda siya ngayon lalo na sa uso ngayon ng virus and always clean our hands. So mas maganda siya. Ay, lalabas na yung sabon. So unboxing ko sa inyo guys, ganito lang forma niya. Meron siyang available color white and color green. So if you are interested at gusto mong bumili nun, available dito sa akin. So PM me. Ganito siya. Ang ano niya is ilagay mo yung dispenser or yung ano, tawagin yung soup liquid doon, tapos may battery siya, double E, mag-spam ka pa, diba? Yan yung luma, may pump. So mayroon ng high-tech na yun, so ito yun siya. So mga gusto pong bumili nito, unboxing ko po sa inyo, ayan lang po siya.